Hello mga kasari, welcome back to my channel, Cherilyn Silva Vlog. Shopee unboxing again. And po, pagkalaki oo. Alam niyo po kung saan ko ilalagay ito. Doon sa aking bintana. Para po hindi manakawan. Pakita ko sa inyo. Ayan mga kasari, dyan ko ilalagay ang aking Shopee unboxing. Screen po siya, yung grid. Grid, ano yun? Mamaya. Nakalimutan ko yung tawag. Dyan ko po ilalagay. Di pa ako naglagyan, nagsindi ng ilaw. Maya-maya mga kasari, just keep on watching guys. Ito siya mga kasari, oh. Ayan. Sirain ko muna, ha. Anong tawag na nga dito? Tingnan natin. Walang nakalagay. Wala pong nakalagay kung ano yung tawag dito. Ayan, basta yun grid nakalagay dun. Basahin nyo na lang po sa screen. Tatype ko po dyan. Sorry, nakalimutan ko yung tawag. Ayan, para po panakip dun sa aking malaking bintana para iwas lugi dahil tayo po ay nakawan na minsan, di ba? Ayan. Maya po, pakita ko sa inyo pag nakakabit na. Salamat po. Kasari, pakita ko na po sa inyo ang screen. Ayan o, ginawa ng asawa ko, diba? Ang ganda-ganda o. Very good ang pagkakagawa. Ayan o, doon sa labas niya po tinalin ng alambre. Oo, sa labas niya po tinalin ng alambre. Then, kinat niya lang po dito. Yung nabili ko sa Shopee. Yan po ay nabili ko sa Shopee. Ayan. O, diba? Safe na siya. Ayan po mga kasari, na-share ko na po sa inyo ang aking screen. O, diba? Ang ganda. Sana po ay nagustuhan nyo. At sa Shopee po, ko po nabili yan. Ay para laging safe po ang ating mga paninda. Siyempre, nadala na po sa nagnakaw, diba po? Kaya, yan po ang solusyon, screen. Pero wag rin po tayong mapanatag na kailangan lagi po nating bantayan ang ating sari-sari store para iwas lugi. Maraming salamat po sa mga subscribers ko. At sa lahat po na hindi pa nagsasubscribe, please subscribe to my channel, Cherilyn Silva Vlog. God is good all the time, God is good. Thank you for watching. God bless.